Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng kaunting mantika. Isunod naman natin ang kaunting bawang. Sunod naman natin ang ating sibuyas. Haluin lang natin. Napakasimple lang yung recipe natin at magugustuhan nyo ito. Sunod naman natin yung ating alamang. Hinugasan ko na yung aking alamang para hindi siya maalat. Maglagay lang tayo ng konting paminta. Maglagay na rin ako ng pampalasa. Ilagay na rin natin dito ang ating ampalaya. Hiniwa ko na yung ampalaya at binabad ko na siya sa asin. Ay, hindi na tayo maglalagay ng asin dahil maalat pa yung alamang. Pero kung gusto nyo naman ng maalat, pwede kayong magdagdag ng asin. Ayan, napakasimple lang. Takpan lang natin ng mga ilang minuto. Kung mahilig naman din kayo sa mga sobrang luto, nasa inyo na rin yan. Pero mas masarap pa rin yung half cook lang yung pagkaluto ng gulay. Ayan na. At pwede na natin ilagay yung ating 4 na pirasong itlog. Wag mo muna natin haluin agad. Hayaan lang natin mag-dry konti. Saka natin siya ihalo para hindi siya sobrang durog-durog yung itlog. Kailangan medyo may buo-buo pa siya. So, hayaan lang natin ng ilang minuto. Kapag ganyan na siya, pwede na natin haluin. Mas masarap pa rin yung medyo may buo-buo pang itlog. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating simple recipes. At ready to serve na yung ating ampalaya with bagoong. Napakasarap nito at napakasimple lang. So, subukan nyo na rin at magugustuhan to ng buong pamilya. Maraming salamat sa panunood.